Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ambit. Walang eksaktong taon. Bulinaw, Pangasinan. Itong mga panahong ito, abalang-abala sa paggagapas ng kanilang mga itinanim ang pamilya ni Ambit. Napabalita kasi noon sa kanila ang tungkol sa paghagupit ng isang bagyo na hindi pa nakakapasok ng Pilipinas. Dahil sa takot na malugi, kahit hindi pa pwedeng anihin ang kanilang mga pananim, inani na nila ito. Ayon kay Ambit, na mas maganda ng ganon ang nangyari kesa naman makita nila ang kanilang pinaghirapan na unti-unting tinatangay ng kalamidad. Sa loob ng 2 araw, nagawa na nilang matapos ang kanilang pagsasaka. Habang abala sila sa paggagapas, ang iilan sa kanilang mga kababaryo pinili ng lumikas. Kampante naman noon sila Ambit kahit papaano, gawa ng ayon sa nasagap nilang balita, aabutin pa ng 4 na araw bago lumapag sa kalupaan ang nasabing bagyo. Akala nila ganon ang mangyayari. Pero sa pagsapit ng 2 gabi, matapos ang kanilang gapasan, biglang umulan ng napakalakas sa kanilang bayan. Nag-umpisa na ding tumaas ang alon noon sa dalampasigan, indikasyon na kinakailangan na nilang lumikas. Dahil sa medyo marami ang miyembro ng pamilya ni Ambit, kaya na may naging mahirap para sa kanila na humanap ng bahay na masisilungan pansamantala. Hindi na sila nagtagal pa sa kanilang tahanan sa kadahilanang masyado na itong matanda upang makaya pa ang hagupit ng isang malakas na bagyo. Nang mailigpit na nila Ambit ang kanilang mga gamit, dali-dali naman silang lumabas ng bahay. Ang nauna noon sa kanilang hanay ay ang malalaki niyang anak, habang sila naman ang kanyang asawa na natili sa likuran nito kasama ang iilan nilang mga supling na hindi pa gaanong nakakapaglakad. Dahil sa lakas ng hangin at dilim ng paligid, kung kaya't madali din namang nawala ang sindi ng sulo na kanilang dinadala. Huli na para sindihan pa yon, kaya na may nagpasya silang magpatuloy kahit walang liwanag na maaaring gumabay sa kanila patungong baryo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, halos wala na sila noong naaaninag sa buong paligid. Ang tanging naririnig nila ay ang lakas ng ulan at ang mga sanga ng punong pilit nilalabanan ang galit ng hangin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumapit sa kanya ang panganay niyang lalaki, sabay sabi ng, "Tay, may nakita ho akong bahay. Doon na ba tayo pupunta?" Nang marinig ito ni Ambit, agad naman yung tumango upang maipakita ang kanilang pagsang-ayon. Inaasahan na niyang kakilala niya ang may-ari ng bahay na yon sa kadahilanang medyo malapit lang yon sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, unti-unti namang napapaisip si Ambit gawa ng patarik ang kanilang paglakad. Animoy dumadaan sila noon sa isang burol na siya namang hindi niya inaasahan. Bagaman gabi, nasisiguro niyang walang ganoong daan sa kanilang lugar dahil purong patag ito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang tahanang yon, kung saan bumungad sa kanila ang napakaliwanag na looban ng bahay. May nakikita din sila doong mga taong naglalakad, indikasyon na ligtas ang lugar na yon. Sa paglapit nila sa pinto, agad naman silang pinagbuksan ng isang binata. Nakangiti yung sumalubong sa kanila na parabang nagagalak ito na sila ay masilayan. Sa pagpasok nila sa loob, agad naman sila nitong inabutan ng mainit na kape. "Uminom ho muna kayo. Masyadong malamig ang klima ngayon. Hindi ito makakabuti para sa mga anak ninyong nasa murang edad pa lamang." Wika ng binata habang dahan-dahan itong iniaabot ang mga tasa ng kape. Nang marinig ito ni Ambit,
Walang pag-aatubili naman siyang nagtanong sa kung sino ang may-ari ng bahay na yon. Mahirap man kasing isipin pero buong buhay niyang pananatili sa lugar, wala pa siyang napansing bahay na merong 2 palapag. Upang maalis ang kanyang katanungan sa isip niya, hindi niya tinantana ng binata hanggat hindi niya nalalaman kung kaninong bahay ang kanilang pinasukan. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa isang silid nang makarinig siya doon ng boses ng isang lalaki na nagwiwika ng, "Sa pamilya Flores ang bahay na ito. Bakit? May problema ho ba kayo? Kung hindi niyo ito nakita, aba hindi na namin yung kasalanan." "Pasensya ka na, Manoy. Ako'y nagtataka lang naman. Nga pala, kilala mo ba ako?" Muling tanong dito ni Ambit. Nang marinig ito ng lalaki, lumingulang naman ito, indikasyon na wala siyang ideya ukol sa pamilya na pinapasok niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dahan-dahan namang binago ng lalaki ang paksa ng kanilang usapin. Habang pinapakinggan yon ni Ambit, kahit papaano'y panatag naman siya doon sa kadahilan ng wala siyang nararamdamang kakaiba sa pamilyang yon. Hindi rin kasi mawala sa kanyang isipan ang tungkol sa posibilidad na gawing kasangkapan ng mga nilalang sa kaliwa ang pagbuhos ng malakas na bagyo. Isang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang hagupit ng malalakas na hangin at ulan. Nang mapansin ng lalaking ang iilan sa mga anak ni Ambit ay natutulog na sa sahig, agad naman niya yung sinamahan patungo sa isang silid. Sa pagpasok nila Ambit sa silid na yon, minabuti niyang manatiling gising at alerto. Medyo duda kasi siya sa mga taong nakapaligid sa kanya, gawa ng unang beses pa lamang niya yung makilala. Habang nakikiramdam siya noon sa paligid, rinig na rinig niya ang usapin ng pamilyang nagpatuloy sa kanila. Pinag-uusapan nito ang 8 buwang sanggol nila na para bang meron sila ditong binabalak. Dala ng pagtataka noon ni Ambit, agad naman siyang lumabas ng silid upang kumprontahin ang pamilyang yon. Pagsilay niya sa padre de pamilya ng mga ito, dali-dali naman niya yung hinawakan sa leeg habang tinatanong ng, "Akala mo hindi ko narinig? Anong gagawin mo sa anak ko?" Matapos makapagsalita ni Ambit, dali-dali naman siyang inawat ng binata upang hindi na mas lalong lumala pa ang kinakaharap niyang problema. Nang medyo huminaho na siya, seryosong tumingin naman sa kanya ang lalaki habang nananatiling walang imik. Pagkurap ng mga mata nito, bigla namang kinilabutan si Ambit nang masipat niya ang lalaking yon na biglang nagbago ng anyo. Pagtingin ulit nito sa kanya, agad namang naglaho ang pangitaing kanyang nakita. "Huwag kang mag-alala, Ambit. Hindi kami ang iyong kalaban. Maya-maya malalaman mo rin kung anong nais kong sabihin." Wika ng lalaking yon habang nananatiling nakaupo. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya kumalma kahit papaano. Aminado kasi noon si Ambit, wala naman siyang nararamdamang kakaiba ukol sa pamilyang kumupkup sa kanila. Sa paglalim pa ng gabi, nabaling sa labas ng bahay ang kanyang wisyo nang makarinig siya ng mga nagsisigawang tao. Akala niya naglalakad ang mga ito pero pagsilay niya sa labas ng bahay, bumungad sa kanya ang iilang mga nilalang na lumilipad, tangan-tangan ang mga taong pilit nagpupumiglas mula sa kanilang pagkakahawak. Pagtitig doon ni Ambit, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang mga nilalang na yon na walang kalahating katawan. Animoy sa paghagupit ng bagyo, sumasabay ang pangbibiktima ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, agad naman siyang nilapitan ng lalaki habang inilalahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Ayon dito,
Walang ligtas na lugar sa kanilang baryo maliban sa kanilang tahanan. Sa panahon kasi ng bagyo, napapawalang bisa ang anumang selyo ng bawat tahanan. Isa yon sa pinakamalaking oportunidad ng mga nilalang upang makalikom ng sapat na pagkain para sa ilang buwan. Dagdag pa ng lalaking yun na nagpapakita lamang ang kanilang tahanan sa mga taong merong dalang sanggol na kabilang sa dugo ng kanilang uri. Nang marinig ito ni Ambit, bigla naman siya noong kinilabutan gawa ng sa mga katagang yon nasagot na ang kanyang hinala. Hindi nga siya nagkamali. Pamilya ng engkanto ang bahay na kanilang napasukan. Nang makumpirma na niya ito, minabuti niyang doong makipag-usap ng maayos gawa ng kayang-kaya sila nitong patayin anumang oras nito gustuhin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging panatag naman kahit papaano si Ambit gawa ng nangako sa kanya ang lalaki na walang masamang mangyayari sa kanilang pamilya. Walang panganib sa bahay na ito, Ambit. Pero yang mga nilalang na nakikita mong nagsilipa na sa labas, sila ang dapat mong katakutan. Sabihin na nating hindi tayo nila nakikita. Pero paano na lang kung matuklasan nila ang tungkol sa sabulag kong ginawa? Seryosong wika ng lalaki. Dagdag pa nito na dahil sa paghagupit ng bagyo, unti-unti nitong nababawasan ang bisa ng harang papaikot sa bahay na kanilang kinaroroonan. Kapag nawala ang harang na yon, magagawa ng maramdaman ng mga aswang ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang sanggol na dala ng kanyang asawa. Natatangi kasi ang amoy ng sanggol pagdating sa mga nilalang na kumakain ng tao. Pang-amoy nila rito, para itong amoy ng bagong biyak na langka na nilagyan ng pulupukyutan. Kahit ilang metro man ang layo ng sanggol sa isang aswang, magagawa pa rin niyang matunto nito na parabang napakalapit lamang nito sa kanya. Matapos nitong mailahad ang tungkol sa panganib na dulot ng pagkawala ng harang, agad namang nag-isip ng paraan si Ambit kung papaano niya maipaglalaban ang kanyang pamilya sa oras ng panganib. Hindi niya gaanong sinandigan ng mga engkantong nagpatuloy sa kanila sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na meron din yung pamilyang kinakailangang pangalagaan. Sa pagsapit ng hating gabi, mas lalo pang tumindi ang pagbugso ng ulan at hagupit ng hangin. Bagaman matibay ang bahay na kanilang tinuluyan, ramdam pa rin nila ang dahan-dahang paglangit-ngit ng mga pundasyon nito. Ilang minuto pa ang lumipas sa hindi inaasahang pagkakataon. Nakarinig sila Ambit ng kakaibang ingay sa bubong na parabang merong lumapag doon. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang marinig nila ang mahinang paghuni ng isang wakwak. Kasabay ng paghuni nito ay siya namang pag-iyak ng kanyang anak na mahimbing nang natutulog. Dahil sa napakalakas nitong pag-iyak, kung kaya't agad namang nagising ang kabuuan ng kanyang pamilya. Nang mapagtanto ni Ambit na nagkakagulo na ang mga ito, agad naman niya yung pinuntahan upang pagsabihan na tumungo sila sa sala ng bahay. Habang papalakas ng papalakas ang pagpaparamdam sa paligid, bigla naman noong nagtaka si Ambit sa kadahilanang hindi na niya masipat ang lalaking kanina lang ay kausap niya. Nalibot na niya ang kabuoang bahay nito pero hindi niya talaga nakita kahit ang binatang nag-iisang anak nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglilibot, naisipan niyang sumilip sa bintanang kanyang nadaanan. Pagsilay niya sa labas ng bahay, bigla naman niyang nasipat ang mga kakaibang nilalang na pilit na nakikipaglaban sa mga aswang at manananggal. Paglalarawan ni Ambit sa mga nilalang na yon, malapuno ang wangis nito, subalit meron yung mga galamay na maihahalin tulad mo sa mga tao. Maliksi din ang mga nilalang na yon at meron itong mga kalasag na gawa mismo sa balat ng puno. Dagdag pa ni Ambit,
na ang labis na nagpamangha sa kanya ay yung hawak-hawak nitong mga sibat na merong malakarit na patalim. Walang habas itong nakikipaglaban sa mga aswang kahit 3 lamang ang kanilang bilang. Bagaman napakalakas ng buhos ng ulan, patuloy pa rin yung nasisilayan ni Ambit. Hindi niya alam pero pakiramdam niya hindi ang kanyang mga ordinaryong mga mata ang nagpapahintulot sa kanya upang masilayan ang mga ganoong uri ng pangyayari. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nabaling naman sa bubong ng bahay ang kanyang atensyon nang makarinig siya doon ng malakas na pagkaluskos. Sinasabayan niyo ng kakaibang pag-angil na para bang meron doong napakabangis na hayop na nagpupumilit makapasok. Maya-maya pa, bigla naman siyang humanap ng armas sa silid na kinaroroonan niya upang tusukin ang kung anumang nilalang na papasok sa butas na dahan-dahan itong nililikha sa bubong ng bahay. Sa pagpasok ng ulan sa pangalawang palapag, ay siya namang pagsilay ni Ambit sa nanlilisik na mga mata ng aswang. Pagkatuklap ng bubong na pilit nitong sinisira, agad naman yung tumalon papaloob ng ikalawang palapag. Sa isang iglap, doon na silayan ni Ambit ang kakaibang anyo ng isang tao na para bang merong dugo ng demonyo. Alam niyang aswang ito pero ang labis niya noong ipinagtaka ay kung bakit napakalayo ng wangis nito sa madalas niyang naririnig na usapin ng matatanda. Ayon kay Ambit na ang aswang na kanyang nakita noong bagyo, merong malasapaniking mga pakpak at nababalot ng balahibo ang katawan nito. May malakalabaw din yung mga paa at meron itong braso na halos sumayad na sa sahig ng bahay. Mahahaba din ang kuko ng nilalang na yon na animoy kaya nitong tumuhog ng buto na halos walang kahirap-hirap. Dagdag pa ni Ambit na ang labis na nakakapangilabot sa nilalang na yon ay ang pagmumukha nitong animoy binubuo ng iba't ibang parte ng hayop. Paglalarawan doon ni Ambit, para itong paniki kung titingnan pero meron yung mga ngipin na halos maihahalin tulad mo sa mga baboy ramo. Wala din yung ilong at tenga, subalit napakalakas ng pang-amoy at pandama nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang tumuwad ang nilalang na yon at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa ginawa ng nilalang, dali-dali naman niyang kinuha ang tipak ng kahoy na nakatayo sa gilid ng bahay at kasabay nito ang walang habas niya doong pagpalo. Hindi niya tinangkang bumaba ng ikalawang palapag sa kadahilan ng maaaring madamay ang kanyang mga anak sa kanilang paglalaban. Habang walang habas niya yung pinagpapapalo ng tipak ng kahoy, panay naman ang pagsuwag nito sa kanya na para bang nais siya nitong pabagsakin. Hindi naman yun pinahihintulutan ni Ambit, gawa ng malalagay siya sa alanganin sa oras na bumagsak siya sa sahig. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang tumilapon sa dingding ng bahay nang mahawakan ng nilalang ang kanyang binti. 2 beses siya nitong inihampas sa sahig bago siya nito tuluyang bitawan. Kahit nang hihina na ang kanyang katawan, pinilit niya pa ring tumayo. Pagtayo niya noon ng tuwid, bigla naman siyang napayuko gawa ng nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na sakit sa kanyang dibdib. Paghawak niya noon sa kanyang bunganga, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang dugong panayang pagtulo. Ang ginawa noon ni Ambit, bahagya siyang tumitig sa bubong para naman kahit papaano hindi na ito tumulo ng husto. Dahil sa kanyang ginawa, naging pagkakataon naman yun sa nilalang upang siya ay tuluyan ng kitila ng buhay. Pagsugod nito sa kanya, walang habas nitong itinarak ang kanyang matatalas na kuko sa dibdib at tiyan ni Ambit na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung panghinaan. Pinilit niya pa ang kanyang sariling makatayo
pero wala na siyang lakas para gawin ito. Habang nakahiga siya sa sahig, bigla naman niyang naramdaman ng nilalang na dahan-dahang lumalapit. Paglitaw nito sa ibabaw ng kanyang muka, bahagya naman siya nitong tinitigan habang nagwiwika ng, "Ano naman ang lakas ng ordinaryong tao kumpara sa amin? Masyado kang mapangas. Dapat ibinigay mo na lang sa akin ang anak mo para hindi ka na nahihirapan." Matapos nitong makapagsalita, tinapakan nito ang kanyang ulo ng paulit-ulit habang patuloy na tumatawa. Nang makontento na ito sa paglalaro sa kanya, dali-dali naman yung bumaba ng ikalawang palapag upang puntahan ang kanyang umiiyak na sanggol. Habang pinagmamasdan niyo ni Ambit na lumalayo, pilit niya pa noong pinupuwersa ang kanyang sarili na lumaban. Subalit dahil sa kawalan niya ng lakas, hindi niya na yon nagawa. Ang utak niya nakikipaglaban pa, pero ang kanyang katawan sumuko na. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na siya nakarinig ng mga ingay sa unang palapag. Pagrinig niya sa isang malakas na paghampas sa sahig, pinilit naman niya ang kanyang sarili na sumilip sa siwang na kanyang kinaroroonan. Rinig na rinig niya noong sumisigaw ang kanyang mga anak pero wala siyang nagawa para tulungan ito. Sa pagpapatuloy ng ingay na kanyang naririnig, halos mabaliw na noon si Ambit. Sinasabayan pa yon ng malalakas na ulan at hangin na walang patid na tumatama sa kanyang katawan na siya namang dahan-dahang pumapatay sa kanya. Hindi na niya maramdaman ang kanyang binti. Gawa ng ilang oras na yung nakababad sa lamig. Ang kanyang kamay naman naninigas na dahil sa napakalamig na hangin na patuloy na sumisimoy. Habang patuloy niyang pinakikinggan ang mga kaganapan sa baba, wala na siyang nagawa kundi ang pumikit at manalangin. Yun na lamang ang naisip niyang gawin sa paniniwalang ililigtas ng Diyos ang kanyang asawa at mga anak. Maya-maya pa, bigla namang napamulat si Ambit ng kanyang mga mata nang marinig niya ang napakalakas na pagsigaw ng nilalang. Inabot din ng ilang minuto ang pagsigaw nito hanggang sa tuluyan na yung naglaho. Pagsipat niya sa lugar na kinaroroonan ng hagdan, kitang-kita niya noon ang binata na kinakaladkad ang nilalang na minsan niyang kinalaban. Itinapon yun ng binata sa bubong ng kanilang bahay kung saan yun dumaan. Nang masipat siya nitong sugatan, agad naman siya nitong inalalayan pababa. Habang binabagtas nila ang hagdan, inilahad naman sa kanya ng binatang yon na hanggang bukang liwayway lamang ang kanilang kapangyarihan. Kapag tumama ang liwanag ng araw sa kanilang tahanan, tuluyan na silang maglalaho kasabayang bahay. Dagdag pa ng binata na, kapag umaga wala silang magagawa upang tulungan ang pamilya ni Ambit. Ipinagtapat din ito sa kanya ang tungkol sa panganib na maaari nilang makaharap sa oras na mamatay ang sanggol na pilit nilang iniligtas. Kapag nalaman ng mga engkantong yon na namatay ito dahil sa kanilang kapabayaan, sila ang magbabayad. Dahil sa naging babala nito sa kanya, mariin naman niya yung tinandaan. Sa isip-isip noon ni Ambit, wala siyang ibang pagtutuunan ng pansin kundi ang kanyang bunso na nagdadala ng dugo ng mga engkanto. Sa pagsapit ng umaga, dahan-dahan nang humuhupa ang malakas na ulan. Pagliwanag ng buong paligid, kitang-kita nila ang bahay na unti-unti na lamang naglaho. Nagiging puno na din ang bawat pundasyon nito na siya namang labis nilang ikinamangha. Maya-maya pa, bigla na lamang nilang nakita ang kanilang mga sarili na nakaupo sa gitna ng 3 puno ng akasya. Pagsilay nila sa lugar, napansin nila noong nasa burol na pala sila. Ilang minuto pa ang lumipas,
Dahan-dahan na silang bumaba upang bumalik sa kanilang tahanan. Pagdating nila noon sa baryo, napansin nilang nagkalat ang bangkay ng iilang mga taong hindi pinalad na makaligtas sa unos. Marami din sila doong nasipat na tumbang bahay, kasama na rin ang kanilang tahanan at imbakan ng mga aning kanilang nagapas. Bagaman mahirap para sa pamilya ni Ambit ang pangyayaring yon, labis-labis naman silang nagpapasalamat gawa ng kahit papaano kompleto pa rin ang kanilang pamilya. Magmula nang nangyari ang insidente, mas lalo pa niyang tinutukan ang bunso niyang anak hanggang sa lumaki ito. Pero alam niyo ba na kahit ilang dekada pa man ang lumipas sa buhay ni Ambit, nananatiling sariwa sa kanyang memorya ang minsang pagtulong sa kanila ng mga engkanto na nagtatago lamang pala sa 3 puno ng akasya. Okay, opinyon ko sa kwento. Sayang lang no, kasi hindi na ipaliwanag ng mga engkanto kung bakit nagtatanga ng dugo ng engkanto yung anak neto ni Ambit. Diba kasi sabi nila, ang pinapatuloy lang nila sa bahay nila tuwing may ganong unos, yung merong linya ng dugo nila. Ang tanong, bakit meron yung anak ni Ambit na dugo ng engkanto? Ano ba to? Napaglihan ng asawa niya? Nasilisihan si Ambit ng isang engkanto tapos yung bunso niyang anak anak pala talaga ng engkanto? O pwedeng nasa dugo rin ni Ambit o ng asawa niya na meron sila sigurong kapiranggot na dugo ng engkanto tapos doon sa bunso niyang anak lahat napunta. Pwedeng ganun no? Ang hirap lang kasi hindi rin napaliwanag ng mga engkanto kung bakit nagkaganon yung sitwasyon ng bunso niyang anak. Kasi nga, nakipaglaban sila sa sangkatutak na aswang siguro Tapos limitado na lang yung oras nila kasi nga kapag nasinaga ng araw yung bahay ng mga engkanto kusa yung mawawala. Diba? So medyo may mga ilang tanong lang ako sa kwento na to. Yung iba siguro sa inyo alam ko naliwanagan yan. Kaya kung meron kayong opinion sa kwento na ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.